Ayan, so hello mga kaliri ko. Ginawa ko tong video na ito para ituro sa inyo kung paano po tutugtugin ang mga hymnal songs. Diba kapag mga hymnal songs, mga 3 chords lang yung mga ginagamit, lalo na kapag beginners pa lang tayo. Ayan, so ang gagamitin nating chords ay A, E, tsaka D. Ayan, so yun yung tatlong chords na gagamitin natin. So ulitin natin, A, E, tsaka D. Okay, ulitin natin, A, E, tsaka D. Isa pa, ulitin natin, memorize natin, A, E, tsaka D. Ayan, so yan yung chords na gagamitin natin. So, start natin sa A chord tayo. Ayan, so A chord tayo, A. So, ang gagamitin natin bass kapag nasa A chord tayo ay A, tsaka E. Ayan, ulitin natin. So, ang bass na gagamitin natin kapag nasa A chord tayo ay A, and then E. So, paano ba yung strumming niya? Kapag nasa A chord tayo, ang strumming niya ay depende kasi kung ano yung song na tutugtugin natin. Nakadepende sa song. So, ito muna ang ituturo kong strumming sa inyo. Okay, so A chord tayo. A strum, and then E strum. Ulitin natin. A strum, E strum, A strum, E strum, A strum, E strum, A strum, E strum. Ayan, so yung bass ng A chord ay A, E, A, E. Ayan, so bass strum, bass strum, bass strum, bass strum. So yun yung pattern niya kapag nasa A chord tayo. Ulitin natin. A strum, E strum, A strum, E strum, A strum, E strum. So, ganun lang. So, punta naman tayo sa E chord. Ayan, so sa E chord naman, ayan, so naka-E chord tayo. Ang gagamitin nating bass sa E chord ay E, tsaka ito, B. E, B, E, B. Okay, memorize. E, B, E, B. Ayan, so E strum, B strum, E strum, B strum. So, ganun lang kapag nasa E chord tayo. Pero pagandahin natin kapag pupunta sa chord na E. So, naka-A tayo. Kapag pupunta sa E chord, so, pwede naman ganito. Pwede yon. Pero pagandahin natin. So, may bass na gagamitin natin pag pupunta tayo sa E chord. So, kapag naka-A chord tayo, ang gagamitin nating bass ay G sharp, F sharp, and then E. Saktong-sakto na napupunta sa E chord. Yan. So, kapag nasa A tayo, ang gagamitin natin kapag pupunta sa E ay G sharp, F sharp, and then E. Then strum. Okay, try natin. A. E. Ayan, so pumunta sa E. G sharp, F sharp, tsaka E. Ayan, so huwag niyo pong kakalimutan. Ulitin natin. G sharp, F sharp, E strum, B strum, E strum, B strum, E strum, B strum. Ulitin natin, dahan-dahan. Then, naka-E na, and then yung susunod na kapag na bass,
Kapag naka-E chord ka na, B na. Kasi tapos na yung A. Kaya ulitin natin, A. Ayan, B. Ayan. So, kapag pupunta naman sa A chord, di ba? Pupunta sa A, naka-E ka, tapos pupunta ka sa A chord. So, ulitin lang natin yung bass natin kanina na G sharp, F sharp. Pataas siya, pataas. F sharp, G sharp, and then A. Okay, F sharp, G sharp, and then A. Ulitin natin. A. Kapag naka-E chord tayo, tapos pupunta sa A. And then, F sharp, G sharp, A. Ayan. Ulit, naka-E tayo. B strum, E strum, B strum, F sharp, G sharp, A strum, E strum. Ayan. So, basta yung F sharp, G sharp, A. Ganun. Ayan. So, naka-A tayo. Punta naman tayo sa D. Ayan. So, kapag naka-A tayo, pupunta naman tayo sa D. Diba? Ayan. So, pwede yon. Pwede yon. Pero, pagandahin lang natin. So, ano ba yung bass na gagamitin natin? Kapag naka-A chord tayo, pupunta tayo sa D chord. Ang gagamitin natin na bass ay B, C sharp. Ayan. So, B, C sharp. B, C sharp, and then bagsak na sa D chord. And then kapag nasa D chord tayo, ang gagamitin na bass ay D, A, D, A. Kapag nasa D chord, D, A, D, A. Ayan, so try natin, naka-A chord tayo. A strum, A strum, B, C sharp, B strum, A strum, D strum, A strum. Ayan. So, huwag niyo kakalimutan yung bass kapag pupunta sa D chord. B, C sharp, D. Ayan. B, C sharp, D. Bagsak na sa D chord. Ulitin natin. A strum, E strum, A strum, B, C sharp, D strum, A strum, D strum, A strum. Ayan. So, kapag babalik naman sa A, babalik na rin mo lang yung D, B, tsaka C sharp. So, ang mauuna naman, C sharp, and then B, and then A ulit. Try natin. Strum, E strum, A strum, E strum, B, C sharp, D strum, A strum, D strum, C sharp, B, A strum, E strum. So, ganon. Ulit-ulitin mo lang. Try natin. Ayan. So, ganun lang kadali. So, bagalan natin. A strum, E strum, A strum, E strum, A strum, E strum, and then punta sa A, G sharp, F sharp, E strum, B strum, E strum, B strum, E strum, B strum, and pupunta sa A ulit, F sharp, G sharp, A strum, E strum, A strum, E strum, and then punta sa D, B, C sharp, D strum, A strum, D strum, A strum, and then pupunta sa A, C sharp, B, A strum, E strum, A strum, E strum. So I hope na may natutunan kayo sa video ito. Ayan, so basta timing lang ang importante at saka memorize yung mga chords, yung mga bass na gagamitin.
So, practice, practice, and practice hanggang sa masanay ka. Maraming salamat po. God bless.